Hello friends and subscribers and followers. Ayan, nandito po tayo sa Peter Jonas Castilla Vlogs and Peter Castilla. Ayan, Peter Jonas Castilla. Nandito po tayo ngayon sa site na magpapadugo kami sa bahay ng kapatid ko ng kanyang bagong house and lot. Pero ano pa lang talaga, sa lot pa lang talaga. Pero ayan yung mga ano niya, yung progress ng bahay niya. Ayan. Dito yan sa may Bulacan, sa San Jose del Monte. Ayan, si Patrick. Ayan. Ayan yung kanyang tawag dito. Di na. Ayan. Papadugo sila ngayon. Sapa din. Opo. Ayun, nalapit naman. Ayan sila. Hello po. Ayan. Hello kayo. Ayun. Ayan sila. Ayan, nagpapadugo ngayon. Ito, laki. Oh, ang daming dugo niyang matabang ano, manok. Ayan. Hi ka, Patrick. Yo. Ayan. Ayan siya. Pag-gigilit sa marito, maubos ko saan. Ayan sila, oh. Hi po kayo. Hi po kayo sa vlog ko. Ay si Mama. Si Papa, ayun. Pa. Tingin kayo. Ayan. So, si Shana nandun sa sasakyan. Nandun siya sa sasakyan si Shana kasi nga Nagugutom na siya. nagugutom na yung aming baby. Ayan. Okay. Ayan. Ayan si Engineer. Anong pangalan mo, sir? Ulit? Engineer David Correa. Ayan. Kung gusto niyo po siya i-hire privately, pwede naman. Kasi ano, ang kanyang Facebook account is ano, Marvin? Ano? David Mark. Ayan, David. Ayan, David Mark Correa. Ayan. So kung ano, pwede nyo din naman sa akin kunin yung details para pwede natin siyang i-message. Ayan. So ayan, Laki niya. siya ang gagawa nito, si engineer. So, ito. Ayan. Ayan po yung ating oo. Ayan. Padugo tayo. Dapat hindi sila masyadong concerned para mga ano. Ayan. Ayan si Patrick, ang kanyang house and lot. Ayan. Asa si Shana? Nandun saan? Ayun. Wala nang dugo? Bus na? Halos siya yung contractor. Ayan. Oh. Ayan. Dito naman. Ayan. Talaga Alvin ha? Sabi ko, si Taray. Kita nyo din. Ayan siya. Mainit guys. Kaya talagang tiis tayo, tiis. Ayan. Ayan yung pinapadugo. Meron? Ayan, pinapadugo nila. Meron ba? Ayan. Ayan, papadugo sila. Ayan, binubuhusan na po nila. Ayan. So, para dito na sa likod yung iba. Ayan, dito tayo sa kabila. Sobrang init. Ang init.
Pero very fulfilling. Kasi we're so happy na may sarili ng bahay ang aking kapatid. Ayan si Patrick. Dito, oh. Ano to kuya, bubuhusan pa ng semento o ano na to? Ako forma tapos semento. Oo. Hindi na sa ano, hindi na sa tatambakan ng lupa. Ganyan nakataas. Ayan. Nalagyan na rin po yan, no? Ayan, nalagyan na rin. Ayan, yung isa pang manok, dinuduguan. O, diba? Ayan. Alay natin sa mga dito. Naubos na. Natapos na rin ba dito, Tek? Natapos na dyan? Oo, naduguan na. Ayan, naduguan na. Ayan sila mama tsaka si papa. Ayan, ang dami. Ang dami guys, oh. Yung unahan yata, di pa na ano. No? Sa unahan pa yata, sir. Oo. Tapos na? Diyan? Naduguan na? Yung nauna na po, nabuhusan. Doon ko doon sa ano. Doon pa po yata. Doon sa may ano doon. Ayan, so punta tayo ulit doon. Diyan. Ay. Kailangan natin mag-ingat. Ayan, dyan. Ayan. Napaduguan siya. Pati dyan. Ayan. Kita ko yung ano niya. Yung mata niya. Ayan. Ayan friends and subscribers, thank you for following and please pray for the everything sa amin. Tapos yun nakaka-overwhelm kasi nga ayan yung house ng kapatid ko nag-start na ng construction. So please pray for the development ng house. And yun, God bless and stay safe, keep motivated and be a blessing for other people. God bless.